Buena mano mga kaspero, nakapana agad si Master Kevin ng isang tangigi o king mackerel kung tatawagin. At eto yung unang isda namin sa araw na to. Hindi ko na ini second shot, tinusok ko na lang at saka hinawakan sa hasang mga kaspero para secured yung unang isda natin sa araw na to. Tinggal mo po. Ha? Baba bro. Baba. Pagkapana nga ni Master Kevin, sumisid ako at eto yung nagpakita. Tatlong piraso na king mackerel mga kaspero, kaya pinili ko yung mas malaki at tinira ko mga kaspero. Buti na lang tinamaan. At eto yung unang napana ko mga kaspero. Good size na ito, umabot ito ng 7 kilos mga kaspero. Ayos, marami talaga yung king mac dito sa spot na to. Ang problema lang mga kaspero, sobrang labo talaga. Grabe, halos 90% na murky water dito sa spot na to. Pero tiyagaan lang yung ginawa namin para makahuli nitong mga pelagic mga kaspero. Tamang tama, pagka secured ng unang king mac natin na napana, eto na naman, meron tayong nakita na isang malaking tangigi mga kaspero. Ayun, nagpalayo, tinira ko, buti na lang na spine shot. Ayos mga kaspero, bali bumaba ako dito sa 20 meters at ito yung nagpakita. Sobrang labo kasi, kaya kailangan nating bumaba talaga para makita natin itong mga pelagic na ito. Eto pa mga kaspero, isang malaking tangigi na naman yung nagpakita, kaya hindi na tayo nag-iisip na tirahin. At sa pool na naman mga kaspero, kaya hindi ko pinapana sa ulo mga kaspero, gawa ng baka matanggal, masecured kapag dito sa may gitna banda, para hindi makawala mga kaspero. Masarap talaga sa pakiramdam pag hinihila yung tali natin, yung tunog ng reel natin, talagang ramdam mo yung paghila niya na sobrang lakas mga kaspero. naman isa.
Another dive na naman at eto, King Mac ulit yung nagpakita. Tinira ko mga kaspero. Sa pool. Ayos, grabe talaga tong spot na to. Dami talagang King Mac mga kaspero. Kapag luminaw lang itong spot na to, sigurado paldo talaga dito. Bali, tinawag ko nga si Master Kevin para second shot itong King Mac na napana natin dahil parang daplis yung pagkatira natin. Kaya ayun, yung tinira ni Master Kevin, sakto lang mga kaspero na nakawala. Buti na lang nandyan si Master Kevin. Kung wala, goodbye, sayang sana. Pero para talaga sa atin to. Kaya ayos, nahuli natin itong King Mac na napana natin. Tama lagi bro, nakalabas ng flapper sa'yo. Sakto lang nga. Kaya dinadahan ko lang. At pagka-secured nga, eto ulit. Ito yung pinakamamaw na napana ko mga kaspero. Isang napakalaking King Mac. Umabot ng 14 kilos mga kaspero. Ayun oh. Sobrang lakas talaga dito. Kung narinig nyo yung ikot ng reel natin, halos mabasag yung reel. Sa sobrang lakas ng isdang ito mga kaspero. Ayan, hinayaan ko na lang talaga siya na hilahin itong tali dahil medyo napababa yung pagkatira natin. At dating dito sa taas, tinitingnan ko kung saan si Master Kevin, ngunit hindi ko nakita mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, dinahandahan ko lang na hilahin itong isda para hindi makawala mga kaspero, dahil pag nakawala ito, sayang. Pero good naman dahil nakuha natin ito.
eto pa mga kaspero, meron ulit ng nagpakita. Tinira ko na, spine shot. Ayos, gitnang gitna yung pagkatama. Kaya walang kawala itong King Mac na ito mga kaspero. Paldo talaga tayo ngayong araw dito sa mga King Mac na nahuli natin dahil dito lang to sa favorite spot namin. Nandito tayo sa 18 meters mga kaspero. Ayun, may tinutukan akong sa unahan, ngunit ito yung mas malaki kaya pinili ko ito at hinabol mga kaspero. Dahan-dahan lang at eto nung pinanak ko sa pool mga kaspero. Kitang-kita nyo naman hanggang shooting line itong isdaang ito. At naiwan yung shaft natin. Ayun, grabe. Sobrang lakas talaga nito mga kaspero. Talagang hinila yung tali natin. Buti na lang mahaba at hindi ito nauubos mga kaspero kahit anong hila niya. Ayan o, talagang ikot yung reel natin. At dahil malapit si Master Kevin, tinawag ko agad siya para i-second shot itong isda ito mga kaspero para secured. Hindi na makakawala. Panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo Gabi naman Ayos. sa ilalim ng alon, Malaking kima. Kapag ito ng 12 kilos mga kaspero. one dive, one shot. Gabi naman spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabi naman sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabi naman spear fishing, hindi lang content, may puso